Assalamualaikum and good day to all. This is the chapter 5 in Lives and Works of Dr. Jose Rizal. It is entitled At the University of Santo Tomas. Before anything else, let me first introduce myself. I am Laila P. Suelan, a student of Bachelor of Science in Forestry 2A. The content of this report presentation are the following: Mother's opposition to higher education, Rizal enters the university, finishing serving course in Ateneo on 1878, romances with other girls, victim of Spanish officers' brutality, to the Filipino youth a la Juventud Filipina. Before we proceed, let's read the poem that is wrote by Dr. Jose Rizal. O youth, illumined by the arts and letters, stride forth into the arena. Break down the heavy fetters that bind your genius down. For in these tropical regions, where untortured darkness once held sway, the wise and kindly Spanish hands bestows today a splendid crown upon the native of this eastern land. Fortunately, Rizal's tragic first romance, with its bitter disillusionment, did not adversely affect his studies and the University of Santo Tomas. His love for higher education proved to be greater than his love for a pretty girl. So, in this time, si Dr. Rizal is nakaranas ng tragic sa kanyang first romance or first love, na which is ang kanyang first love ay si Segunda Katigbak. Pero hindi ito nakaapekto sa kanyang pag-aaral sa University of Santo Tomas. So, giprove or pinatunayan ni Dr. Jose Rizal na mas malaki ang kanyang pagmamahal sa kanyang higher education or yung sa kanyang pag-aaral kaysa sa magandang babae. After finishing the first year of the course Philosophy and Letters on 1877 to 1878, he transferred to the medical course. During the year of his studies in the university, which was under the Dominicans, rival educators, he remained loyal to Ateneo, where he continued to participate in extracurricular activities and where he completed the vocational course in surveying. So, pagkatapos ng kanyang first year na course sa Philosophy and Letters noong 1877 to 1878, nag-transfer siya sa medical course. First year lang ang natapos niya sa course na Philosophy and Letters. So, this would furtherly discuss later on. So, during the year na nag-aaral siya sa University of Santo Tomas, kung saan ang nagmamanage that time is Dominicans. Nanatili pa rin ang kanyang pagkaloyal sa Ateneo. So, bakit nga ba? Hindi ito dahil sa nakuha niyang course sa Ateneo, kundi dahil sa mga tao doon that time, which is yung mga professors and yung mga students doon is naging mabait sa kanya at tinuring siyang pamilya. As a Tomasian, he won more literary laurels, had more romances with girls, and fought against Spanish students. So, Tomasian po ang tawag sa mga nag-aaral sa University of Santo Tomas. So, si Rizal nga ay nag-aaral sa University of Santo Tomas at doon ay marami rin siyang napanalo ng mga literary laurels or mga awards sa kanyang mga poem or mga literary works. And also, he had more romances with girls. Marami rin siyang nakilalang mga babae throughout his journey in University of Santo Tomas. And if you don't know, si Rizal is famously called as the champion of the Filipino and the University of Santo Tomas. So, dahil ito sa rason na that time is maraming discrimination sa University of Santo Tomas. Not only the Dominicans but also the Spanish students na nakakasama nila Jose Rizal. So, frequently, they tease Filipino students as Indio Chongo dahil nga sa natural color ng mga Filipino na brown. And si Jose Rizal ang kauna-unahang nakipaglaban at kumante sa mga Spanish students at doon nga nagsimula na ipaglaban rin ng mga ibang students ang kanilang sarili.
Mother's opposition to higher education. So, ang nakikita niyo pong picture sa inyong screen is ang nanay ni Dr. Jose Rizal na si Doña Teodora Alonzo Realunda. After graduating with the highest honors from the Ateneo, Rizal had to go to the University of Santo Tomas in order to prepare himself for a career. So, after gumraduate ni Dr. Jose Rizal sa Ateneo, kailangan niyang pumunta sa University of Santo Tomas para i-prepare ang kanyang sarili. The Bachelor of Arts degree during Spanish times was equivalent to a high school diploma today. It merely qualified its holder to enter a university. So, during the Spanish colonization, yung Bachelor of Arts na degree is equivalent or katumbas ng high school diploma nowadays. So, isa yon sa mga requirements para maging qualified ka during that time na makapasok sa isang university. Both Don Francisco and Pasiano wanted that Rizal should pursue higher learning, but Doña Teodora did not want him to study more. Evidently, she had a premonition that too much knowledge would imperil her son's life. So, si Don Francisco daw, which is yung tatay ni Rizal and yung kanyang kapatid na si Pasiano, is gusto nilang mag-continue si Rizal sa kanyang college level. Ngunit ang kanyang nanay na si Doña Teodora is hindi sang-ayon dahil ayaw niya pag-aralin pa si Jose Rizal. Dahil according to the book, ang pagkakaroon daw ng maraming kaalaman is ikakasama ng buhay ng kanyang anak. She was thinking of the safety of her son. She knew the fate of the Filipino intellectuals, Father Burgos, Dr. Antonio Marigidor, Jose Basa, and other exiles of 1872 who were either executed or exiled by the Spanish authorities, and she blamed their sad fate to their learning. Faithful of the Spanish authorities who seemed to frown on those Filipino who learned too much, she warned her husband, do not send Jose again to Manila. If he gets to know too much, they will cut off his head. So, iniisip ni Doña Teodora ang safety ng kanyang anak. Dahil sa alam niya kung ano ang kinahinatnan ng mga Filipino intellectuals or yung mga Filipino na may maraming kaalaman, which is sila Father Burgos, Dr. Antonio Marigidor, and Jose Maria Basa at iba pa, na which is pinatapon at pinapatay noong 1872 ng mga Spanish authorities. And if you probably know, merong famous na tatlong priests na na-execute din noong February 17, 1872 dahil sa Cavite Mutiny. So, they are executed by garrote. So, sa mga hindi nakakalam, ito po ang garrote. So, they are known as Gumburza, Father Mariano Gomez, Jose Burgos, and Jacinto Zamora. So, itong tatlo po na nakikita nyong picture sa inyong mga screen is ito po sila. So, silang tatlo is they are accused na they are forming revolts against Spanish colonization. So, this is because during the Spanish colonization, ayaw nila na magkaroon ng kaalaman at matuto ang mga Filipino dahil natatakot sila na gamitin ito laban sa kanila. So, binalaan ni Doña Teodora ang kanyang asawa na si Don Francisco. Sinabi niya na huwag nang pabalikin si Dr. Jose Rizal sa Manila dahil kapag magkaroon ito ng maraming kaalaman is ipapaputol or puputulin ng mga Spanish ang kanyang ulo. Jose, who was present at the family council when his beloved mother said this, was shocked. He knew her mother was a woman of education and culture. She even taught him and inspired him to write poetry. And she came from a family of high learning. Her own brother and his uncle, Jose Alberto Alonso, had been educated abroad and could speak Spanish, French, English, and German. So during that time,
na sinabi yon ni Doña Teodora ay nagulat si Rizal sa kanyang narinig dahil alam niyang ang kanyang nanay is isang babaeng may edukasyon at kultura. Tinuturuan pa nga niya si Rizal at ito rin ang nag-inspired sa kanya na magsulat ng tula. At alam rin niyang ang kanyang nanay is nagmula sa isang pamilya na may mataas na pinag-aralan. At ang kanyang uncle or tito na si Jose Alberto Alonso ay nakapag-aral sa ibang bansa at nakakapagsalita ng Spanish, French, English at German na language. Evidently, Don Francisco and Pasiano were able to overcome Doña Teodora's objection. It was finally decided that Jose would study in the University of Santo Tomas. Years later, Rizal, remembering his mother's objection to his further studies, wrote in his memoirs, "Did she have a presentiment of what was going to happen to me? Can it be that a mother's heart gives her double vision?" So, na-overcome nila Don Francisco at Pasiano ang pagduto ni Doña Teodora at napagdesisyonan na ipagpatuloy ni Rizal ang kanyang edukasyon at paaralin ito sa University of Santo Tomas. So, after years, naalala ni Rizal ang pagtutol ng kanyang nanay sa kanyang pag-aaral. So, naisip niya na meron ba pakiramdam ang kanyang nanay sa kung ano ang mangyayari sa kanya? Na posible ba na ang puso ng isang ina ay nagbibigay sa kanya ng dobleng paningin? Rizal enters the university. Noong April 1877, 16 years old pa lang, si Rizal nag-enroll na siya sa University of Santo Tomas sa course na Philosophy and Letters. So, nag-enroll siya sa course na ito because of two reasons. So, first is gusto ito ng kanyang ama, and second is undecided pa siya sa kung ano ang kukunin niyang course. So, sumulat siya kay Pablo Ramon, rector or head ng Ateneo that time, na naging mabait sa kanya noong siya ay nag-aaral pa doon. And humihingi siya ng advice and suggestions sa pagpili ng course. But unfortunately, nasa Mindanao that time si Pablo Ramon, and during that time is ilang months pa bago makarating ang isang sulat from Manila to Mindanao. So dahil dito, sa kanyang first year noong 1877 to 1878, sa University of Santo Tomas, nag-aral siya ng cosmology, metaphysics, theodicy, and history of philosophy. So the next year, 1878 to 1879, is nag-start na siya mag-enroll ng sabay sa preparatory medical course at sa regular na first year ng medical course. So, nag-aral siya ng medical course because also of two reasons. First is gusto niyang magamot ang mata ng kanyang nanay dahil nga may sakit ito sa kanyang mata. And second is ang rector ng Ateneo na si Pablo Ramon, na pinadalhan niya ng sulat para humingi ng suggestions or advice, is nakareply na at ang recommend nito ay medical course. So, bakit nga ba medical course ang na-recommend ni Pablo Ramon kay Rizal? So, dahil ito sa naniniwala siya na may potential si Rizal na maging isang mahusay na doktor, at ang pag-aaral ng medicine ay magbibigay kay Rizal ng pagkakataon na makatulong sa mga kanyang mga kapwa Filipino. So, now let's delve into the finishes surveying course in Ateneo on 1878. So, habang nag-aaral si Rizal sa University of Santo Tomas, which is noong 1877 to 1878, sinabay na rin niya ang kanyang pag-aaral sa Ateneo. So, kinuha niya ang vocational course at naging perito agrimensor or expert surveyor. And that time, ang mga college na lalaki sa Manila is nag-o-offer ng mga vocational courses sa agriculture, commerce, and mechanics and surveying. So, as usual, napasa ni Rizal ang lahat ng kanyang subjects sa kanyang surveying course sa Ateneo. And nabigyan pa siya
ng award na gold medal sa agriculture and topography. And at the age of 17, napasa niya ang kanyang final examination sa course na ito. So, saka siya nag-grant as surveyor noong November 25, 1881. So, bakit nga ba natagalan bago niya makuha ito? So, hindi siya binigyan ng title as surveyor dahil siya ay underage pa lang. So, si Rizal is bumibisita pa rin siya sa Ateneo during that time kahit na siya ay isang student na ng University of Santo Tomas. Hindi lang dahil sa course na surveyor but because of his loyalty to Ateneo. So, dahil ito sa mga magagandang memories na na-experience niya noong siya ay nag-aaral doon, which is yung mga priest and mga Jesuits niya is naging mabait sa kanya at tinuring siyang pamilya. Unlike sa Ateneo na nakaka-experience siya ng mga discrimination galing sa mga Spanish. So, continuous pa rin yung kanyang participation sa mga extracurricular activities sa Ateneo. So, naging president siya ng Academy of Spanish Literature and naging secretary ng Academy of Natural Sciences, and pinagpatuloy rin niya ang kanyang pagiging member sa Maria Congregation na which is isa siyang secretary. So now, let's proceed and romances with other girls. Notwithstanding his academic studies in University of Santo Tomas and extracurricular activities in Ateneo, Rizal had ample time for love. He was a romantic dreamer who liked to sip the nectar of love. His sad experience with his first love had made him wiser in the ways of romance. Shortly after losing Segunda Katimbak, he paid court to a young woman in Calamba. In his memoirs, he called her simply Miss L, describing her as fair with seductive and attractive eyes. After visiting her in her house several times, he suddenly stopped his wooing and the romance died a natural death. Nobody today knows who this woman was. Rizal himself did not give her name. Hence, her identity is lost to his history. However, he gave two reasons for his change of heart. Namely, first, the sweet memory of Segunda was still in his heart. Second is, his father objected to the match. So, hindi alintana ang pag-aaral ni Rizal sa University of Santo Tomas at extracurricular niya sa Ateneo. Binigyan din niya ng oras ang kanyang pag-ibig. So, during na nag-aaral siya sa University of Santo Tomas, niligawan niya ang isang magandang babae na taga Calamba. At tinawag niya itong Miss L, na which is describe niya ito bilang maputing, may nakakaakit at kaakit-akit na mga mata. So, after niyang dumalaw ng ilang beses sa kanilang bahay, bigla siyang tumigil sa kanyang panliligaw at doon na rin nagtapos ang kanilang pag-ibig or pag-iibigan. So, until now, wala pa rin nakakaalam kung sino ang babaeng ito dahil kahit na si Rizal ay hindi niya binanggit ang kanyang pangalan. So, kaya wala sa history ni Jose Rizal ang kanyang identity. So, nagbigay si Rizal ng dalawang reasons kung ba't niya itinigil ang kanyang panliligaw kay Miss L. So, first is, yung mga sweet memories nila ni Segunda ay nananatili pa rin sa kanyang puso. And second is, ayaw ng tatay ni Miss L kay Jose Rizal. So, pagkalipas ng ilang months, noong siya ay sophomore or second year college na, nag-board siya sa bahay ni Doña Concha Leva sa Intramuros. Ang kapitbahay ni Doña Concha ay sina Kapitan Juan at Kapitana Sanday Valenzuela, mga magulang ng isang kaakit-akit na dalaga na ang pangalan ay Leonor. So, si Rizal is isa siya sa mga bisita sa bahay ng mga Valenzuela, which is siya ang buhay ng mga sosyal na pagtitipon dahil sa kanyang matalinong mga tricks sa sleight of hand. So, niligawan niya ang anak nila na si Leonor Valenzuela na isang matangkad na dalaga na halos kasing tangkad din ni Jose mismo at may magandang ugali. So, pinapadalhan ni Rizal si Leonor ng
love letters gamit ang invisible ink, which is nababasa lang ito kapag itinatapat sa kandila. So, si Urang or Leonor, Urang po ang nickname ni Leonor Valenzuela. So, siya ang nagturo kay Rizal sa sikreto ng pagbabasa ng anumang sulat na nakasulat sa invisible ink. So, ang pagbabasa po nito ay itatapat siya sa ibabaw ng kandila or lampara para lumitaw ang mga letters or yung mga nakasulat doon. So, ang next na pag-ibig ni Rizal ay ang kanyang pinsan na mula sa kamiling na si Leonor Rivera. So, ang nakikita niyo pong picture sa screen ay yan po si Leonor Rivera. So, simula ng junior year ni Rizal sa university, tumira siya sa boarding house na ang nagmamanage ay ang kanyang uncle na si Antonio Rivera, which is ang pangalan ng boarding house na iyon ay Casa Tomasina. So, ang kanyang tiyuhin ay may magandang anak na babae na si Leonor Rivera. So, si Leonor Rivera is isa siyang estudyante sa La Concordia College kung saan ang bunsong kapatid ni Rizal na si Soledad is doon rin nag-aaral. So, si Leonor ay ipinanganak sa Kamiling, Tarlac noong April 11, 1867. So, si Leonor Rivera naman ay isang magandang dalaga, which is describe siya ni Rizal na malambing tulad ng isang namumukadkad na bulaklak na may mabait at malungkot na mga mata. Kanyang mga sulat, sa mga sulat ni Rizal, pinirmahan ni Leonor ang kanyang pangalan bilang Taymis para maitago ang kanilang matalik na relasyon sa kanilang mga parents and sa kanilang mga kaibigan. So, let's proceed to the victim of Spanish officers' brutality. So, ang first time na nakaranas si Rizal ng brutality ng mga Spanish officers ay noong siya ay first year pa lang sa kanyang medical course sa University of Santo Tomas during ng kanyang summer vacation noong 1880. So, one dark night, habang siya ay naglalakad sa isang street or kalye sa Calamba, may nakasalubong siyang isang lalaki and because of the darkness of that certain street, hindi niya nakilala ang lalaki na iyon at hindi siya nakapag-salute or nakapag-greet ng good evening. So, hindi alam ni Rizal na ang lalaki pala na iyon ay isang lieutenant ng Guardia Civil. So, nung na-realize nung lieutenant na iyon na hindi siya pinansin ni Rizal, is pinagpapalo niya si Rizal sa likod ng kanyang espada. So, even though na hindi ganon kalala ang sugat na natumo ni Rizal, pero masakit pa rin ito. So, nung nakarecover na si Rizal sa kanyang sugat ay isinumbong niya ang pangyayaring ito sa Spanish Governor General ng Pilipinas, which is si General Primo de Rivera. But unfortunately, dahil sa siya ay isang Indio lamang at or isang Pilipino at ang nanakit sa kanya is isang Spanish lieutenant, ay hindi inaksyonan ang kanyang reklamo. So, nagpadala si Rizal ng sulat kay Blumentritt noong March 21, 1887 at sinabi niya sa kanyang sulat na, "I went to the Captain General but I could obtain no justice. My wound lasted 2 weeks." So, let's proceed to the Filipino Youth, 1879. So, noong taong 1879, gumawa ng literary contest ang Liceo Artistico Literario or Artistic Literary Lyceum sa Manila. So, nag-offer sila ng kung sino ang may pinakamagandang magawa na poem, mapa-native man o mestizo, which is Filipino man or Spanish, ay bibigyan nila ng premyo. So, si Rizal ay 18 years old pa lang siya that time and gumawa siya ng kanyang poem which is entitled A la Juventud Filipina or To the Filipino Youth. So, dahil sa ganda ng kanyang nagawang poem, na-impress ang mga judges
na which is ang mga judges na yun is composed of Spanish. And si Rizal ang nakakuha or ang binigyan nila ng first prize. So, ang prize na kanyang nakuha ay isang silver pen na may hugis na feather and merong gold ribbon na design. So, dahil sa another achievements ni Rizal na iyon is i-congratulate siya ng kanyang mga Jesuits, especially yung kanyang mga professor noong siya ay nag-aaral sa Ateneo. So, this is the poem wrote by Dr. Jose Rizal, which is entitled A La Juventud Filipina, or To the Filipino Youth. Theme, Grow O Timid Flower. First stanza, Hold high the brow serene, O youth, where now you stand. Let the bright sheen of your grace be seen, fair hope of my fatherland. So, sa first stanza na ito is Dr. Jose Rizal wants to encourage the youth. So, dahil nga noong time na yon is wala pang nakakayang mag-stand up para sa kanilang sarili or ipaglaban ang kanilang rights. Second stanza, Come now, thou genius grant, and bring down inspiration with thy might hand, swifter than the wind's volation. Raise the eager mind to higher station. So, dito sa second stanza na ito is gusto ni Rizal na i-encourage yung mga matatalino or yung mga may mga kaalaman na mga kabataan na ibahagi ang kanilang mga kaalaman na nakakadulot or makakadulot ng maganda sa mga kabataan noon at ngayon. Third stanza, Come down with pleasing light of art and science to the flight, O youth, and there until the chains that heavy lie, your spirit free to blight. So, in this stanza, dito naman is gusto niyang walang makakabigil sa mga youth or mga kabataan sa pagkalap ng mga kaalaman despite of having popsicle behind the way. So, dito is hindi literal na genius ang gusto ni Rizal but also the powerful mind and strong and dependable youth ang gusto niyang makuha. Next stanza, see how in flaming zone, amid the shadows thrown, the Spaniard's holy hand, a crown's resplendent band, proffers to this Indian land. So, itong stanza ito is napakaganda dahil in this stanza, gusto ni Rizal na i-challenge ang mga kabataan noon na through their knowledge, hindi dahil sa gusto niyang makipaglaban sa mga Spanish, but it is the fight to the knowledge and wisdom. And naniniwala siya na ito ay nakakapagpaganda ng tingin ng mga Spanish sa mga Filipino. So, gusto niya na umangat yung tingin ng mga Spanish sa mga Pilipino na nililabel nila as Indio during that time. Next stanza, though who now would rise on wings of rich emprise, seek from Olympian skies bongs of sweetest strain, softer than ambrosial rain, though whose voice divine rival Philomel's refrain, and with varied line through the night benign, free mortality from pain. So, sa dalawang stanza na ito, which is the fifth and sixth stanza, is tinatawag ni Rizal ang mga youth or mga kabataan noon at ngayon na hanapin ang kagandahan ng literature and poetry and music. Dahil ito ay mahal ni Rizal noong time na siya ay nabubuhay pa. So, naniniwala si Rizal na napakaganda ng poetry kung ikaw ay mag-i-invest, and ang music naman is one way to relieve stress and sadness. So that is the message on the fifth and sixth stanza. Seventh stanza, though who by sharp strife wakest thy mind to life, and the memory bright of thy genius light makest immortal in its strength. So dito sa stanza na ito is pinapaniwalaan niya at ini-encourage niya ang mga kabataan na ang kanilang great mind will able
to transform and immortalize a lot of changes in that certain period or time. So, dito, especially is during that time is wala talagang maririnig na boses na nakikipaglaban sa mga Spanish dahil lahat sila ay tahimik, tahimik lang kahit sila ay tinatapak-tapakan na, and kahit nakaka-experience sila ng a lot of discrimination, they never fought back. But in this stanza, he wanted that the youth start the changes. Even the smallest changes will have a big effect that time. 8th stanza. And though in accent clear of Phoebus, in appeals dear, or by the brush's magic art, takest from nature's store apart, to fix it on the simple canvas linked. So in this stanza, Rizal wanted to address the youth that their ability is like a magic brush na kayang kumuha ng magagandang pananaw sa ibang tao. Next stanza, go forth and then the sacred fire of thy genius of the laurel may aspire, the spread around the fame, and in victory acclaim, through wider spheres the human name. They, O they, fair Filipinas, for Thailand, so bless the power today that places in thy way. This favor and this fortune grant. So, in this stanza, it is very encouraging dahil ito na yung gusto na masyado ni Rizal na i-urge ang mga kabataan because he believes that we are a brilliant person and that if we focus our minds sa isang bagay na gusto natin makuha, is makukuha natin ito. And kahit gaano pa daw kalakas ang ating kalaban, is ma-overcome natin ito. And he want us to set our mind na palaguin ang ating abilities and skills na meron sa atin. So, all in all, gusto ni Rizal na inspire tayo ng mga Filipino youth na i-reach natin yung mga potentials natin at palaguin natin ang ating abilities and skills para sa kabutihan ng ating bayan. And one thing, he believed na tayong kabataan ang pag-asa ng bayan as he quoted in his famous saying.